Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's video, magdi-DIY tayo. And naisipan kong gumawa ng DIY lip tint gamit itong red food color. Kasi napapansin ko guys, maraming mga peking lip tint na mabibili sa bangketa, ganun. And alam nyo naman, hindi natin alam kung ano yung mga ingredients na nakalagay doon. Marami pang napapabalita sa news na yung labi nila, nagkasugat-sugat, ganyan. Dahil hindi alam kung ano mga ingredients na nakalagay doon sa nabili nilang lip tint sa bangketa. Syempre, hindi natin alam kung anong ingredients noon, kung may harmful ba yun na makakasama sa ating mga labi, sa katawan natin, ganyan. So, nakaisip ako ng paraan para mas makatipid tayo. Lalo na yung mga walang masyadong budget para sa mga lip tint nila. Alam nyo naman, yung mga kabataan ngayon, lip tint is life. Kahit nasa school, ganyan, nagle-lip tint na din sila. First na kailangan natin is baso. Yung tubig na to is pinakuluan siya. Ayan, para safe talaga na alam nating malinis yung gagamitin natin. Panghalo, ito chopsticks ko to. Ayan. Petroleum jelly, any brand naman pwede, Vaseline or kung anong mga petroleum jelly nyo dyan, or lip balm, pwede rin siya. Ako kasi for my moisturizer sa lips ko, ang ginagamit ko talaga is petroleum jelly. Aloe vera, any brand, pwede rin. Nakaka-moisturize din kasi yung aloe vera. Tapos, kailangan natin ito. Ito yung magpapakulay sa lip tint natin. Ito yung McCormick na bright red food color in the shade red. Red yung pinili ko. Pwede naman kasi natin i-adjust kung medyo pink, bright pink, ganyan, red, or bright na red, ganyan. Tapos, mga empty containers na pwede nating paglagyan ng lip tint natin. So, excited na ako. So, before further ado, let's start! Kailangan pala guys, yung mismong tubig nyo mainit talaga para malusaw yung petroleum jelly. Umuusok-usok pa siya. Tagal ko na ginagamit yung petroleum jelly ko na yan. Yung talaga yung gusto kong pang moisturize ng lips ko. Talagang natatanggal niya yung dryness. And then, kuha tayo nitong aloe vera. Bango niya. Ayan, nami-mix naman siya. Bango pa din. Tapos, okay na natin to food color natin. Shake muna natin siya. Wala naman siyang amoy. Lagyan muna tayo ng konti. Parami yata yung nilagay ko. Ayan yung nabawas. Try natin siya. Try ko sa ko. Ang ganda ng kulay niya. So, pang dagdagan ng red. Okay na siguro yun.
Malinis na to. Hinugasan na din to ng kapatid ko. Medyo makalat siya. Wait. Wow, tissue para hindi tayo naglag dito. Ano siya? Hindi pa. May nakalat. May liptint natin! Ito naman sa isang nalagyan. Parang mas gusto kong gawing mas red itong isa. Para magkaiba sila ng shade. Idagan ko ng color. Yan. Ito akong tissue. Ito na yun guys, yung nagawa nating DIY lip tint. So, itry natin yung mga shade niya. Try ko dito sa kamay ko. Yan. Ayan yung unang shade na nagawa natin. Yan, ito yung isa. Mas red. Yun guys. Sa camera hindi masyadong kita yung difference nila, pero sa personal mapansin mo naman na mas red ito yung isa. So itry ko siya sa lips ko. Tingnan natin kung maganda ba siya. Burahin ko muna yung lipstick ko. Try ko ito. Guys, ang ganda nyo. Ayun. And i-apply ko yung isa na to. Dagdagan natin. And guys, hindi ko nararamdaman na dry yung lips ko, ah. In fairness. Ang ganda ng kulay niya. Nakakaputi ng ngipin. Guys, nasatisfied ako sa ginawa nating lip tint. Diba, ang ganda naman. Nakakaputi pa din siya ng ngipin. And mura lang yung mga products na ginamit natin. Ito, 38 or 36 pesos lang to sa supermarket. And kung may mga lip balm naman kayo sa bahay or mga moisturizer sa lips, pwede na. Yun, nag-DIY din kayo. Try nyo gumawa. And
Kung may empty bottles naman kayo dati yung lip tint, yun, try nyo. Ganda ng shade niya. And hindi ko nararamdaman na dry yung lips ko. Yan. Transfer proof pa siya. Diba? So, guys, sana nagustuhan nyo itong DIY natin. If you did, please give this a thumbs up. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, make sure to subscribe to my channel and click the notification bell para notified ka every time I posted a new video. So guys, I'll see you on my next one. Bye!